Welcome sa likod sa payag. Para sa araw na ito, magre-review po tayo ng brush trimmer or grass cutter metal blade. Ito po ay rounded type of blade with 26 sharpened teeth. Galing pala ito sa tindahan ni Big Boss Agriware online shop. Shout out po sa inyo dyan. Careful lang po tayo sa pag-unboxing. Napakatalim po kasi ng mga blade nito. Ito po ay gawa sa mataas na uri ng carbon steel, kaya po siya matibay gamitin. Nasa 400 grams ang kabuuang timbang niya. At ang tamang sukat ng diameter nito ay 9.5 inches. Ikakabit lang muna natin ito ng maayos sa ating grass cutter gearbox head. Hindi nga pala ito compatible sa any electronic or electric grass trimmer. Dapat din naka-counterclockwise direction point yung mga teeth niya, di po siya pwedeng magkabaligtad. 2-stroke Hoyoma CG411 pala ang brand ng ating ginamit na grass cutter. Ngayon susubukan muna natin to sa masukal at madamong lugar. Makikita po natin na effortless performance lang ang pagtatabas natin ng mga damo. Chicken na chicken lang po yan sa ating ginamit na 26 sharpened teeth metal blade. At ang advantage po nito ay hindi man lang ako natapunan kahit anumang debris or dumi sa aking katawan. Ngayon susubukan naman natin to sa mga matitigas na tangkay ng mga halaman.
Pwedeng-pwede po siya gamitin na pamutol sa 1 o 2 pulgadang kapal ng isang kahoy, kaso ang disadvantage lang ay madali po siyang mapurol. Ang overall rating ko pa din ito ay 10 out of 10, in terms of grass cutting performance level. Kung nais po ninyong umorder sa product na ito, inilagay ko lang yung link sa description nitong video para di na kayo mahirapang maghanap pa. Maraming salamat sa panunood, at sana may natutunan po kayo sa episode na ito. Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod pang mga videos. Hanggang sa muli.